yung pinaka malungkot na parte ng isang OFW, yung aalis ka na naman. Iiwan mo na naman yung mahal mo sa buhay para sa pangarap. Reality na tayo mga kalabarkada. Ayan. Vacation is over. At kailangan na natin bumalik sa trabaho. Mga kalabarkada, bali tapos na yung base natin at pabalik na tayo sa ating trabaho mga kalabarkada. So doon, lahat ng mga sumuporta sa amin habang nandito ako na mga vlog sa amin, lahat ng mga subscribers, mga viewers, sa lahat ng sumuporta sa YouTube channel, maraming salamat po sa lahat. This is just that moment. Welcome to Japan na naman. Sana maging okay lahat pagbiyahe natin at sana maging okay yung success na naman natin sa Japan mga kalabarkada. Kaya pag nandito ako, sinusuklay ko yung buhok ng asawa ko. Yun ang kinihiwas ko. Pagdating ko sa trabaho, bakal naman ang kinihiwas ko mga kalabarkada. Babakal na naman tayo. So, ayun mga kalabarkada. Bali, nakapasok na tayo sa immigration. So, nandito na tayo. Bali, nakakuha na rin tayo ng boarding pass natin. At papunta na tayo sa gate 3. Mag-aantay tayo ng flight natin mga kalabarkada. Kasi alas 9 pa yung flight natin. Ayun, so tara. Ayun na, papunta na tayo. So ito yung sakyan natin, PR4112 Philippine Airline mga kalabarkada. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Fueling has been completed. Please fasten your seatbelts. Thank you. Mga kalabarkada, back to reality na naman tayo. At ito yung buhay ng isang OFW. Ito yung pinaka malungkot na parte ng isang OFW, yung aalis ka na naman. Iiwan mo na naman yung mahal mo sa buhay para sa pangarap, para sa kinabukasan. So yun. So ito yung isa sa mga nagpapalungkot sa isang OFW, pero siyempre para din naman sa kinabukasan. Every flight. If you are seated in an exit row, you are required by civil aviation regulations to read the passenger briefing card, also known as the safety card. If you need to be clarified on this procedure or otherwise wish to be reseated,
Please inform your cabin crew now. Thank you for your cooperation. So, shout out muna tayo mga kalabarkada. Shout out kay Ate Erlyn Bondok, kay Japan Cooking TV, Papa J TV Adventure, Just and All Stories, kay Ate Inspiration by Jenna, kay Ate Ivila Vlog, kay Bro RT Purigay TV, Happy Baby Mir, Amites Kitchen, Sheila A Vlog, at kay Robis Happy Life. Ayun mga kalabarkada, nandito na tayo sa Japan. Ayun mga kalabarkada, welcome to Japan. Ayun mga kalabarkada, napakababa na ng eroplano. Halos mabot na yung dagat, oh. And nandito na tayo sa may Osaka. Ayun mga kalabarkada, maglalanding na. Yes. Ayun, oh. Yes, welcome to Japan. Sa wakas, nakapaglanding na tayo mga kalabarkada. Mabuhay! Philippine Airlines welcomes you to Kansai. The time is 22 minutes past the hour of 1 in the afternoon. The ground temperature is recorded at 9 degrees Celsius or 48.2 degrees Fahrenheit. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop and the fasten seatbelt signs are switched off. May we remind you to check areas around you for items you might leave behind. So, ayun mga kalabarkada, nakalabas na tayo sa airport. May kasama ko mga dalawang Pilipina. Ayun na nagpa-vlog ka, pre? Oo, Ilan ang subscriber mo? 1.5. 1.5 na? Ano yung kikita ka na doon? Hindi ba? Hindi ba? Kami po yung mga gwapo dito. Gwapo sa Iwagi. Pangalan mo? Melvin. Pangalan ng vlog mo? Chevy, ano ba yan? Ang pangalan na? Hindi ka na tingnan ko. Sa YouTube. Kali may nakasama tayong vlogger din mga kalabarkada. Pero tinigil niya na yung pagbablog. Lord Charlie. Pakisuportahan naman yung vlog ni Shevin's Vlog. Yan. Balik tumigil na siyang nag-vlog, pero pag nag-subscribe kayo, magpapatuloy daw siya. Tinalpak ko na lang ng tinalpak na vlog. Siyempre. Pangalan mo? Ako si Richard. Shout out dyan. Shoutout sa mga Hayashi Engineering dyan. Mag-vlog na rin ako. Yung mga kalabarkada, nakaalis na tayo sa airport, nakalabas na tayo. Yes, welcome back to Japan. Ayan mga kalabarkada, pa-subscribe naman, pa-support din mga kalabarkada sa vlog ni Shevin's Vlog, sa kanya YouTube channel. Please support small YouTuber mga kalabarkada. So ayan mga kalabarkada, nakarating na tayo dito sa Mihara, Hiroshima, dito sa ating quarantine hotel mga kalabarkada. Gusto ko muna magpasalamat unang-una sa Panginoon dahil safe flight po tayong nakarating dito sa Japan. Gusto ko rin magpasalamat sa inyong lahat na sumuporta sa aking mga videos nung nasa Pilipinas tayo. At ngayon, back to reality na naman tayo mga kalabarkada. At syempre, nandito tayo. So, aabangan nyo na naman mga kalabarkada yung fishing adventure natin. Ayun. So, shout out kay Kasuki, Mandaragatran TV at kay Angler Sims Diary, kay Dos Adventure na mga kapwa ko Ilocano na mga nagpi-fishing din. At sa inyo pong lahat mga kalabarkada,
Ako po ay taos pusong nagpapasalamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. At kung ikaw ay bago pa lang po sa aking YouTube channel, huwag mo na pong kalimutang i-click yung notification bell dyan sa baba para updated po kayo lagi sa mga bagong videos na ilalabas ko. So, dito ko na tatapusin tong video kong to, mga kalabarkada. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan, God is good all the time, mga kalabarkada. See you on my next vlog.